Being in relationship is hard, and being married is harder. But separation and annulment is the hardest. Sobrang hirap, lalo na kapag mahal mo talaga, kahit mapagod ka pa, kahit mag-asawa ka. Kung mahal mo, mahirap ang makipaghiwalay. Ilang buwan na mula nang ikasal kami, 2 buwan na rin ang baby ko. Medyo umuumbok na siya, nakakatuwa. Aalis daw si Vanna. Antag sa akin ni Davina. Nandito sila ngayon sa bahay. Sila nina Calvin at Lou, si Axel kasi finifeel maging opa sa Korea. Oh, shoot, masusolo mo na si Mr. Zoe, biro ni Lou. Ngumiti ako ng pilit at pinaningkitan siya ng mata. As if naman, ay say, wala o nandyan man si Vanna, siya at siya pa rin. Hindi ko kailanman mapapalitan iyon. Bakit ba kasi hinahayaan mo sila? Tanong ni Calvin. Hindi ko sila hinahayaan. Hindi ko lang sila kayang pigilan, saad ko naman. Wow, kailan ka pa naging makata, Zoe? Pang-asar pa ni Lou. Inirapan ko lamang siya, at hindi na inimikan. May karapatan ka, Zoe. Huwag mong alisin iyan sa sarili mo, asawa mo na si Leon. Davina said. Buti na lang talaga at sumama siya sa dalawa, ito lang sa kanilang tatlo ang matinong kausap. Ayoko munang trouble yan, may tao sa loob ko. Remember, paalala ko sa kanila, gustuhin ko mang stressan ang sarili ko, hindi ko magawa dahil sa dinadala ko. Gawin na nila lahat ng gusto nilang gawin, ngayong may iba pa akong inaalala, pero kapag lumabas na talaga to, sila na ang puproblemahin ko. Subukan nila ang pasensya ko't panigurado magkakasubukan talaga kami. Nga naman, pero kasi nakakainis na sila. Lalo na yang si Leon Moktol ni Davina. Natawa sa kanya si Calvin, at ginulo ang buhok nito, na hindi naman ikinatuwa ng huli, na uwi tuloy sa bangayan. Iiling-iling na bumaling sa akin si Lou. Tinanguan ko siya, at binigyan ng nagtatanong na tingin. Don't worry, aalis naman na si Vanna. For good daw, baling niya. Aalis na siya, pero may magbabago pa rin kaya. Tingin ko kahit nandito o wala man si Vanna. Hindi mababago ang isip ni Leon, si Vanna pa rin ang laman yun panigurado. Mapait akong ngumiti kay Lou. Mabuti, nakonsensya na rin siguro, sambit ko. Alam kong ako yung nangagaw. Ako yung naging kontrabida sa kanila ni Leon. Kasi naman, okay sila bago ako dumating sa eksena. Katulad ng sabi ni Leon. Kasalanan ko kung bakit nasira ang pangarap niya. Kung bakit nagulo ang hangad niya. Kasi hindi sila magkakatuluyan ng babaeng minamahal niya. Anong meron dito? Agad kaming napalingon sa kakadating lamang na si Leon. Bonding. Sagot na tanong rin naman ni Calvin. Galit sila kay Leon ng dahil sa akin. Pero ano't ano paman. Kaibigan pa rin nila ito. Kunot noong bumaling sa akin ito, at inismiran ako. Ngumiti ako bilang pagsagot sa masamang pagbati niya. Halika dito bro. Tagal mo nang hindi nakakasama sa amin tawag sa kanya ni Calvin. Si Lou na nasa tabi ko, ay nakatingin lang sa kanya, gayon din si Davina. Pagod ako, sagot lamang ng lalaki. Napailing ako, pagod. Tinanaw namin siya, habang tamad na naglakad papunta sa kwarto. I curse. Kung mahina akong babae, baka kanina pa ako naglupusay sa sahig at nag-iiyak. Pero hindi ko hahayaang maging ganoon ang sitwasyon. Ako man ang masasaktan, ayokong maging mahina. Lalong-lalo na sa harapan ni Leon. Alis na kami, mag-usap kayo. You need it, baling sa akin ni Calvin. Wala akong nagawa kundi ang tumango. Kahit alam kong wala rin namang pag-uusap na mangyayari, baka puro sigawan at bulyawan lang rin naman. Hindi sila nagtagal. Katulad ng sinabi nila, ay umalis din sila matapos magpaalam. Napabuntong hininga ako nang maramdaman ang katahimikan ng buong bahay. Wala na namang maririnig na ingay. Pumasok ako sa kwarto, at nadatnan ko doon si Leon. Nakahilata at mukhang pagod na pagod nga. Tulog na tulog ito na maging ang malakas kong pagsarado ng pinto, ay hindi niya naramdaman. Habang tinititigan ko siya, ay pumintig ang puso ko. Lumapit ako at umupo sa gilid niya. Pinagmasdan ko kung paano malayang pumikit ang mga mata niya. Ang bawat paghinga niya, ang maamon niyang mukha. Pagod nga siya. I gently brush my finger through his hair. Ang lambot ng buhok niya. Marahan ko ding hinaplos ang pisngi niya, habang siya ay napapangiwi. Dahil sa ginagawa kong paghaplos, napangiti ako, kung paano niya nabihag ang puso ko.
Hindi ko alam. Basta nagising na lang ako isang araw, gustong-gusto ko na siya. Hindi ko alam kung bakit kailangan maging ganito kakomplikado, at kasakit ang sitwasyon namin, pero sana dumating iyong araw na magiging maayos rin ang kanya, at sa akin lahat kay Vanna. Leon, sambit ko sa pangalan niya. Hindi kailanman ako naging iyakin, pero ngayon habang tinatitigan ko siya, naluluha ako. Iyong mga pakiramdam na kahit sa sino, ay hindi ko kayang ipakita, gusto kong ilabas ngayon sa harap ng natutulog na si Leon. Sorry, alam kong nahihirapan ka dahil sa kagagawan ko, bigkas kong muli. Pumikit ako nang manuot ang sakit sa dibdib ko. Yung sakit na sa bawat araw ng pagsasama namin na aking tinitiis, ay nararamdaman ko ngayon. Iyong palaisipang habang wala siya dito sa bahay, at nakay Vanna siya, ay bumabalandra sa aking malarawang isipan. Nahihirapan din ako. Sana alam mo yun, Leon, halos bulong ko. Yumuko ako at pinunasan ang nagbadiyang mga luha. Walang pakundangan kung hinalikan ang noo niya. Nangunot agad ang mga iyon, na waring naramdaman ang pagdapo ng aking labi, at hindi niya iyon ginasto. Napailing ako. Maging sa pagtulog, hindi pa rin niya ako gusto. Hindi kailanman naging madali ang may kasal. Iba nga, nagmamahalan pero nagkakaproblema pa rin. Yung iba, maganda sa una pero sa huli, nagiging komplikado rin. Pero itong sa amin, sobrang kakaiba. Pangkaraniwan sa mata sa iba. Pumikit ako at marahang tumayo, tatalikod na sana ako nang mahimigan ko siya. Kasalanan mo kung bakit ka nahihirapan ngayon, Zoe. You put yourself into this. You can never endure it, nandito ka na sa miserableng sitwasyon. Face it, he said. Unang beses na hindi lumabas ng bahay si Leon. Nakahalukip-kap lamang siya sa may sofa, at tinutok ang sarili sa harapan ng TV. Ako naman itong nakikinud lang rin sa kanya. Ngunit siya lang naman ang natatangi kong pinapanood. Bawat pagkurap niya ay namamasid ko. Kabisado ko na rin yata ang pagbabago niya ng posisyon. Sa bawat paglipas ng 1 minuto, ang paraan ng biglaang paghiga. At pag-upo niya ay alam ko na rin. Napangiti ako. Magkasama kami ngayon, magkalapit lamang. Siya ay nasa sofa habang ako ay nasa kama, yakap ang mga binting kanina pa nanlalamig sa lakas ng aircon. We were like so near yet so far. Para siyang isang celebrity sa isang concert. Habang ako yung fan na nasa VIP seat. Malapit lamang ako sa kanya nakatanaw, at pilit siyang inaabot. Pero hindi ko magawang abutin. Maraming kaga, maraming mas malapit pa sa kanya. Hindi niya ako kayang hagilapan, kahit magtatalon-talon ako, para magpakita lamang sa kanya. Kahit magsumigaw pa ako, malayo sa katotohanang marinig niya ang sigaw ko. There are so many voices out there. My thin and low voice don't do, for there was much louder than mine. Napailing ako at humalik sa tuhod ko, habang tinatanaw siya mula sa sofa na kinalulugaran niya. Kahit naman marinig niya ako, makita.at kilala ay suntok sa buwan kung bibigyan pa din niya ako ng pansin. Sa dami namin, may nag-iisang babae pa rin siyang hahagilapan, at iyon ang pagtutuunan niya ng pansin. Stop staring. You might fall hard. And be reminded that, you'll get hurt, and hurt again and again. Ayaw mo naman siguro yun, di ba, Zoe? Biglang panukala niya, at nilingon ako. He winked at me na parang nang asar. Hindi ako umimik, tiningnan ko lamang siya, habang bumabalik sa TV ang atensyon niya. Sa bagay, mabuti na iyong masaktan ka. Nang maranasan mo naman. Mahirap naman kung kami lang ni Vanna ang nagigipit. This is all your fault. All your fault. Kaya dapat lang na masaktan ka rin. You deserve every piece of it, Zoe, muli niyang isinatinig. Sa pagkakataong iyon ay sa TV lamang siya nakatingin. Muli ay wala akong nagawa, kundi pakinggan ang mga maktol niya, tungkol sa kasalanan ko, sa mga kasalanan ko. Gusto kong pumikit lang, at magtakip ng tenga, pero hindi ko ginawa. Nanatili akong nakatingin sa kanya. The same position, at the same time. You know nothing. I whisper. Alam kong narinig niya iyon. Totoo naman kasi, wala siyang alam. Sa nararamdaman ko at sa mga patungkol sa akin. He didn't even bother to know. Hindi niya alam na sa lahat sa amin. Ako itong sobrang nasasaktan. Wala siyang alam eh. Dapat hindi na siya magsalita.
Kasi hindi din naman niya alam, na lahat ng lumalabas sa bunganga niya, masakit para sa akin. Oh, ano ba ang dapat ko pang malaman maliban sa pagkabrat mo? He said shockingly. Nagsalubong ang tingin namin. Marami Leon. Sabi ko, siya ang unang bumawi sa titigan namin, inilingan niya ako at sinama ng tingin. He even raised his hand, na parang sumusuko na sa akin. Well, I don't care. Save it brat. Sambit lang niya. Hindi ko mapigilan ang mapangiti, kahit sa maliit na bagay na ito. Natalo ko siya, finally. For the first time, sumuko siya sa akin. Mababaw na siguro ako sa tingin ng iba, dahil sa ganito kaliit na bagay ko, ay ikinatutuwa ko na. Everything about Leon, lahat nagiging worth it sa akin. Sa tuwa ko'y agad akong tumayo, at naglakad papunta sa sofa, kung nasaan siya. Tinabihan ko siya kahit siya ay parang walang pakialam sa akin. Samahan mo ako bukas, I happily said. Statement iyon at hindi tanong. Gusto kong isama talaga siya bukas. I want us to bond. Kahit alam kong ayaw niya akong makasama. Pinulot niya ang remote at hininaan ang TV, bago ako balingan ng tingin, his forehead gently creased. Ngumiti ako sa kanya. Go by yourself, sambit lang niya. At muling nilakasan ang volume ng pinapanood niya. Hindi ako nagpatinag, hinawakan ang kamay niya, na dahilan ng muling pagbalik ng atensyon niya sa akin. What? He asked. Kunot na kunot ang noo niya. Let's buy Zendaya thing. Sambit ko, lalong nangunot ang noo niya sa sinabi ko. Zendaya. Tak ang tanong niya, pero bakas pa rin sa mukha niya ang inis dahil sa kakulitan ko. Ngumiti ako at hinawakan ang umuumbok ng tiyan ko. Napapout ako nang maalala ko, siguro naipit ko siya kanina, dahil sa pagyakap ko sa binti, hope she's okay. Who told you that he is Zendaya? Nagulat ako sa mocktail niya, napakurap ako at hindi naiwasang mapangiti, nang maprocess ko iyon, he. How sure he is, lalaki. Oh God, I want a girl. And it seems na ayaw niya sa idea na iyon. He wants a boy. He's my junior. Leon Castillo sambit niya, habang sa tiyan ko nakatingin. Hindi ko na talaga mapigil ang mapangiti ng dahil dito, kung kanina ay sobrang drama ng paligid ko, ngayon gusto ko na lang magpatayo ng bar ko, at doon magsaya dahil masayang masaya talaga ako ngayon. Leon, naiiyak ko bulong sa pangalan niya, pero hindi iyon narinig. Halos mapatalon ako nang dumampi ang kamay niya sa tiyan ko, hinaplos-haplos niya iyon. I can see how his eyes twinkled, while caressing my tummy. I can see the admiration and I know he can't wait to see his little man. Oo, tanggap ko kung lalaki man ang nasa loob ko, kahit ano naman. Babae o lalaki, basta anak ko, galing sa akin. Mamahalin ko pa rin. Lalo na at galing din ito kay Leon. Tita Vanna said, if you already own the world, she will give you the universe. Masayang tugon nito. I hate your destiny. Your game is not good, please. Okay na bakit ba umeeksena ka pang lalaki ka? Vanna naman just this once. Sana naman kahit ngayon lang, akin muna si Leon. Sa amin muna siya. Matitigas yang mga yan Leon. Sabi ko sa kanya ng puro matitigas na laruan ang pinagpupulot niya. Matapos kasi naming bumili ng mga lampin, pampers at ng mga gamit para sa bata, ay ito ang inihuli namin, ang pagbili ng mga laruan. Hindi pa man masyadong umuumbok ang tiyan ko, ay heto para kaming tanga na namimili na ng kakailanganin ng baby. Marahil ay dugo pa nga lamang ang nabubuo, ngunit walang pakundangan ang excitement ko sa paglabas nito. Pumulot ako ng teether at iwinagayway ito sa mukha niya. This is better, saad ko. Ungot siyang umiling, at sinaman ako ng tingin. So, bakit mo pa ako isinama dito? Impit na mocktail niya. Ngumiti ako kaya lalo pa siyang sinilaban ng inis. Hindi ko na lamang siya inimikan. Masigla kong pinulot ang mga nagugustuhan kong teether. Ang mga laruang may tunog, ay nagustuhan ko ring kunin. Umiwalay sa akin si Leon, ngunit hindi ko na lang iyon pinansin. Naaliw ako sa mga nakadisplay na laruang pambata. Hindi ko napansing natagalan pala ako sa pagpili ng mga laruang bibilhin. Doon ko lamang inabala ang sarili ko na hanapin, kung nasaan na si Leon. Ilang minuto akong palakad-lakad sa buong counter.
Ngunit hindi ko pa rin ito mahagilap. Nakalabas na ako sa counter na iyon, ngunit wala ni anino niya ang nakita ko. I'm starting to panic kasi baka saan na yun napunta. Kahit alam ko namang hindi na iyon mawawala, dahil sobrang tanda na niya. Ngunit hindi ko mapigil ang mag-alala. Para akong isang ina na nawawala ng anak, sa loob ng malawak na mall. Leon is a big guy, nakabuntis ng at lahat-lahat, pero bakit para akong tangang naiiyak, dahil hindi siya mahagilap? Pregnancy hormones. I was about to report it na nawawala ang asawa ko nang bigla itong tumawag. Napahinga ako ng maluwag. Leon, where are you? God, I'm dying to find you, inis kong bungad rito. Nag-check ito bago magsalita, kahit wala pa mang imek, ay mababanaag mo na ang inis sa kaibuturan niya. Umuwi ka na lang mag-isa. Nasa bahay na ako, walang emosyon nitong Saad. Lumagpas ang init ng ulo ko, dahil sa narinig. Habang ako nag-aalala rito, dahil hindi ko siya mahagilap sa malawak, at magulong lugar na ito, ay naroon siya, maaaring casual, at walang problema na nakahalukip-kap sa malaking sofa sa bahay. Hanggang kailan ako maliliyo sa pagpapakatanga sa'yo, Leon? Wala akong nagawa, kundi ang humingi ng tulong sa mga salesman, na buhatin palabas ng mall ang mga pinamili ko. Agad akong naghanap ng masasakyan, at luckily may nakuha naman agad ako. Mabait ang nasakyan ko, dahil mula sa sasakyan, ay siya na ang nag-insist na ipasok pa iyon, hanggang sa bakana ng pintuan. Nang makaalis na ang mamang driver, ay alisto kong binuksan ang pintuan. Pumungad ang malakas na tunog mula sa pinapanood ni Leon na basketball sa TV. Kung may konsensya ka pang natitira, pakipasok na lang ang mga ito. Baka dahil sa kagaguhan mo, magka-miscarriage pa ako, inis kong bulyo sa kanya, habang pinulot ang remote ng TV at pinatay iyon. Singhal niya, masama akong tiningnan, bago tuluyang ipasok ang mga napamili. Pagod kong hinayaan ang sarili na hayuan ng sofa. Hawak ko ang tummy ko. Pinuhat mo lahat ng yun? He suddenly asked, na sandali ring nagpamulat sa papikit na mata ko. Hindi ko siya sinagot, tinitigan ko lang ang blankong titig niya. You woman, you're pregnant. Anak ko yang nasa sinapupunan mo, at wala kang karapatang pabayaan ito. Paano kung may mangyaring masama sa anak ko, di ko alam sa'yo Zoe, pagalit nitong Saad na inilingan ko lamang. Tumayo ako patalikod sa kanya, at nagsimula ng maglakad paakyat ng kwarto. Ngunit bago pa man ako makahakbang sa unang baitang ng hagdan, ay naramdaman ko na ang kamay niya sa braso ko. Marahas ang pagkakahawak niya roon. That child's the reason why I'm still keeping you. Kung may mangyaring masama sa anak ko, baka anong magawa ko sa iyo, muli ay pagbabante niya. Hinarap ko siya at mariing nginitian, kahit nanginginig ang aking mga labi. Keep me still then, Saad ko. Gumihistro ang hindi makapaniwalang ekspresyon sa mukha niya na ikinatawa ko. Nangunot ang noo niya, dahil sa biglaang pagtawa ko. Don't joke around, malamig niyang sabi. Tinapik ko ang pisngi niya ng paglalambing, na agad rin naman niyang inialis. Ingatan mo ang anak ko. Madidiin niyang sabi, bago ako tinalikuran. Kagat-labi kong tinanaw ang likuran niya, at napapatango na lamang. Ang bigat-bigat na sa dibdib Leon. Don't worry, I love my baby. Aalagaan ko to kahit hindi mo sabihin. Sana kaya mo rin siyang alagaan katulad ng hiling mo sa akin Leon. Sana tulungan mo ako, sambit ko. Natigil siya sa paglalakad, at napalingon siya sa akin. Minitian ko siya ng pagkatamis-tamis. Tulungan mo akong alagaan siya, sambit ko pa na nagpataas ng parehong kilay niya. Kaya kung pangako na aalagaan ko 100% ang anak ko, dahil wala pa man ay lubos na ang pagmamahal ko rito, ngunit sa lahat ay importante rin ang pag-aalaga mo Leon, halos pabulong kong lathala. Nagsisimula na ang hormones ko bilang buntis. Sabi ng doktor ko ay maselan daw ako, kaya kailangan ng matibay na suporta ng asawa ko. There's a big chance that if I got in trouble, baka magka-miscarriage ako. I can't promise. Gumalaw ang panga niya, at kumibot-kibot ang mga labi niya. You know I can't handle a single day with you Zoe. Tumango ako. You did, agap kong sagot. Ngumisi siya at nagpatianod sa sofa na nasa likuran niya. Hinaplos-haplos ang sentido habang matiim na nakatingin sa akin. Then,
If you really want me to keep you, try to take care my child without my help, saad niya. Mabigat man ay alam kong wala akong magagawa, upang mabago ang isip niya. He'll rather seen his child in death, than to take good care of me. Napakasama niya. Wala siyang kasing sama. Bakit niya dinadamay ang anak namin sa galit niya sa akin? Puro na lang siya Vanna. Kapag si Vanna ang nasa sitwasyon kahit hindi malala, sobrang nag-aalala na siya. Inaalagaan niya ito kahit normal naman ang lahat sa kanya. But when it comes to me, pati bata na dugot laman niya ay itinatakwil niya. He swores, "Don't make me give up on you, Leon."